ito nga perichondritis naman. Uh -oh. Ano na po yung kaibahan niya doon sa unang Yeah, yeah. So yung yung uh, preauricular sinus nan dito no. Mm -hmm. Ang uh, perichondritis naman dito naman sa area. Ah oh, dito. Area oh. niya ano. Minsan kadalasan ngayon na ah. kadalasan ngayon because of the ear piercing, piercing natin. Yes. Oh. Dalo na dito, 'di ba? Dito dati no. sa auricle. Oh. Eh ngayon, dito na tayo naglalagay oh, dyan eh. Yes. So, pwedeng magkukos ng ganitong klaseng perichondritis. Ang pe, ang, kasi ito, skin, skin tayo dito sa labas. Tapos may perichondrium, yung, yung nagbibigay ng nutrient sa cartilage. Mm. Sa cartilage natin, ano, yung, toto, to, yung matigas na to yung nagbibigay ng forma. Oh, so, cartilage ang tawag yan. Tapos, perichondrium uli, and then skin. So, yun lang ang pagitan ng ano na yun. Once na nagkaroon ng infection dun sa perichondrium at saka sa cartilage, siya nagkakaroon ng ganitong klaseng tinatawag natin perichondritis. No? Mm -hmm. Perichondritis, itis, infection, inflammation, oh, yun okay. ang nangyayari. So, kadalasan din ito sa mga boxers. Tak tak yes, yes. so, mga any kind of injury pwedeng nangyayari dito. Mm -hmm. Pwedeng burns, no? pwedeng ini-scratch mo lang 'yan pag sensitive ka, Pwede magkaroon ng infection yan. diyan. Ito 'yung mga laging naka-earphones. Yeah, ear, pwede because yeah, it's yeah. a form of trauma, laging ganyan, may tendency, may tendency mm. pero hindi naman lahat nagkaka-ganoon. Mm. Kaya lang, siyempre pag ganyan mo even a small scratch o ganyan, talagang pag talagang sensitive ka, can have uh, perichondritis. Okay, what about Apo. 'yung dry? 'Yung sobrang dry 'yung ear mo tapos parang nagbabakbak siya, is it also perichondritis? Ah, hindi, ba, yung yuna, hindi 'yon. 'Yung nagda-dry, it's na yun. usually dito sa labas ng tenga natin dito may mga flakes parang dandruff ano parang ganyan na nangyayari uh, dermatosis po yun de, de parang parang skin lang yun skin mm. lang yun so yung skin na yun nagda nagda nagbabakbak nagkakaroon ng uh, flakes yung flakes na yun simple lang na magamutin yun Pwede lang lagyan ng mga anti-inflammatory ng mga ointment mm. pwedeng lotion no pwedeng oil lang no na minsan dry, lalo na sa mga matatanda, dry na dry talaga yung tenga nila. So, pwedeng linisan lang yun ng ganun. Pero, iwasan natin paggamit ng cotton buds, yeah, no? Oh. So, minsan tendency pumapasok oh, doon sa loob, no? So, pwede yung handkerchief, tapos gamitin natin ang pinky finger natin sa labas hmm. lang. Kasi, diyan lang naman ang kailangan lilinisan natin na parte. Kasi, pag pinasok natin sa loob, lalo lang tayo magkakaproblema. Napu-push yung mga cerumen natin doon sa kapapasok sa loob-loob, no? Opo. So, may, let remember na mayong tayong self-cleansing mechanism talaga mula sa loob na loob, palabas. No? Mm -hmm. so, tapos nun, kailangan lang ninisin. Tsaka itutuloy natin dito lang sa labas. Opo, eh. opo. So, hindi naman pumapasok yun dun sa loob. No? Opo. So, although, although this occurs only in 80% of patients, mayroong iba talaga. Dok, wala naman akong ginagawa. Hindi naman naglilinis ng tenga. Ba't ako nagaganito? Minsan may mm -hmm. so overproduction mga tutuli. Meron mm. Merong ganun eh. It's a modified sweat glands. Parang, parang pawisi. May, may, paw, may Apo, na tao, may hindi pawisi na tao. Merong iba talaga nagpo-produce na maraming serumen. Eh. So, maski walang ginagot, walang putop, nagpakaroon ng build-up. <laughs> Minsan, talagang ganun eh. Naswertihan, tahan, <laughs> nagdag eh. Yun ang bigay sa atin ng ano. no? So, anyway, mas maganda mag ano no importante talaga magpatingin, magpatingin patanggal natin no kaya pwedeng kasi there are two types of serumen meron mayroong dry serumen at wet serumen yung dry serumen kailangan lang natin lagyan ng mga um, oil, oh, no? oil, baby oil para mas lumabas siya, mas dumulas siya. Mm -hmm. Madali lang lumabas siya basta-basta pag gano'n. No? Okay. So, yung wet naman, Dok, paano? Yung wet, gano'n din. no, minsan May meron na napupush din doon. Pero the, the, more oil, pwedeng mas lumalabas din naman siya, no? Pusa. Mm -hmm. Because of the self mechanism. So, ganun ang nangyayari. Ngayon, balik tayo sa pericondritis. Mm -hmm. <laughs> ano naman ang treatment niya? To? Anong kaibahan dun sa treatment dun sa nauna po natin? Ay, yung, una, naman, una pwedeng, ano yun eh, ang pre-oligocinus, wala tayong, pwedeng harmless o so walang mm -hmm. pwedeng treat unless kung nagkaroon ng na infection which gives antibiotic. ano Ang pericondritis, yun nga, because of the trauma, because mm -hmm. of the uh, yung ear piercing natin, no? Pwedeng nagkakaroon ng ganitong problema. So, antibiotic pa rin. Mm, -mm. Antibiotic pa rin. Pero minsan, nagkakaroon ng, ng, ng swelling, mm -hmm. to the point na nagkakaroon ng tubig doon sa ilalim. Ito yung, ito yung cartilage natin. Tapos, ito yung perichondrium mm -hmm. o yung skin. Nagkakaroon ng bukol dyan. No? Yung bukol na yung malambot, no? Tapos, pag inaspirate natin, tubig lang naman yun. No? Or ano, no? or zero, zero, zero man tawag natin or mga uh, basta mga exudates no na na hindi transudates pala transudates clear lang yun unless infected talaga naging mm -hmm. nagiging nagiging infected talaga o nakakaroon ng abscess formation tapos pwedeng tanggalin natin yun ano pero pag pinabayaan natin, parang Makanan ng bulubundukin dito. Nasisira yung Ay, ano ng tenga natin. Parang tawag nila cauliflower ear. Hey. Ang pangit. Ang pangit. Ang pangit. Ang Ang Oo. pwede natin i-surgery yun. Pag talagang paulit-ulit. Ang ganyan. Oh, Tsaka misang pangit na talaga eh. Tatanggalin natin yung deformed na cartilage or na mga tissues doon. So, pag na-deform na, pag natanggal na natin, normal na naman siya. Pwede mm. na namang okay Pero, dok, lang naman yung siya. Pero, ka ng hearing loss? Or... Wala, wala. Pwede Walang hearing. Hindi. Wala lang talaga. Pwedeng may hearing loss pag magang-maga dito, tsaka nagsasara yung dito, dito, lang naman. Pero, pag na open up natin, kasi may hole tayo dito, eh, no? so, importante yung hole na yan dyan. Because of the hearing, pumapasok yan dyan, yung physical, uh, yung sound energy. Pag, pero, pag ito, natakpan, Okay. Ano. Yeah, may konting may conking hearing loss. Pero okay. hindi talaga uh, it can be solved by opening this up again. Mm. Basta may hole na naman ulit, pwede na naman yun. Maliit naman doc yung tendency na parang maapektuhan pati yung loob, no? Oh, Talagang ito lang. Okay lang naman, oh. No? Okay. Okay. Okay.